TV na kami, guys. Hindi na. Langit ka ng TV. Sira naman, guys. Hindi naman gumaganda. Wala yung antina. Okay, videoan mo ako dito. Habang naglilinis ako, sige na. Doon ka sa malayo. Dito, inilibot ko dito. Nakapagod. Again. Amazing. Hindi kami ka dito sa ulan. Grabe. Dami. Dati kasi meron tong antina, pinutol naman yung titusin. Kaya sabi ko, huwag mong putulin kasi magagamit pa yan Saan? Yan. Grabe oh. Ang lililinis namin ngayon oh. Oh, kalat namin ngayon oh. Parang pagod na kami dito eh. Tapos magluluto pa kami. Upo, Magluluto pa guys. kami ngayon. Tapos namin hindi pa namin matapos to linisin. Magluluto muna kami. My God, ang init. Grabe. Ang init, guys. Gusto namin mag-ubad. Ang hirap yung mahaba yung buhok mo. Maram lang ako magpulpita. Susulat ako. Happy, happy, happy. So magpapalit din tayo ngayon ng bedsheet. Yak, tae. Where? Ito. Ito, tae. Tae. Kala ko may tayo ng aso. Hindi, tae sa ano? Kalabaw? Oo. Inuwi mo yan. Tumae siya eh. Hindi ko kaya. Kunwari tumae siya eh. Kasi tumae siya eh. Talagang pag ako maglinis, gusto ko pati mga ilalim. Ay, alam ko na. Mag-slap shot ako. Black chef. Slap shot. Alam mo yung slap shot, yung mabilisan na Ay, kapagod.